Hola amigos! Nailagay na po namin ni Don Pedro ang lahat ng mga poste at ang mga... Ano ba tawag dito? What do you call this, darling? It's a beam. The beam. Truss. The truss. Trust. T-R-U-S-T? T-R-U-S-S. Truss. T-R-U-S-S. Trust. Hindi yung trust. Trust. So, ang aking task today, kasi marami siyang himulmol. Ayan o. Ayan. Marami po siyang, ayan, kumbaga sa tela is himulmol. Papakinisin ko po yan. Ako po ang mag-sanding today. So, I need mask also. Siyempre, si malikabok at ang aking gloves. Pandan! So, yan po ang mga truss. Makikinis na po sila. Makikinis na yan. Hindi ka na masasaludsod.
12 trusses and 3 posts. Done. Ito na. Hagardo Versosa na. It's hard work today but it's done. Tomorrow is another day. Another task.